Balik ko yung sunod. Nabalik ang bike di pa sunod. Nakuha di sunod. Wala ba yung kita na bagong kwarta? 1,000. Gusto ko mga kita siya. Hindi ko gusto kayo. Bawal ba yung kwarta? Manggaw-gaw. Wala ba ko halin? Sabi sa mga pagkakita natin, parang katesahan. Lasahan ito na masalan sila tubig. Masaya yung barko. Ito, magtulog yung hatang ko lang. Okay, mabihimbis. At saka, ikaw na isa ito na nabuhang alito kami.